Hi guys! Ang gagawin ko pala, i-free flight ko na muna sila Charlie tsaka Trixie para may exercise. So, yun guys. So, sana before mag-start yung vlog na to, kasi this is my last video pa ko sa harapan. So, wala na po hindi ko na siya edit, na wala ng commercials or something. Isang straight kung ano ginagawa ko, magpa-hand feed sa kanila. So, this vlog will start on getting the African Grey and getting the Sun Conure. So again, shout out Sir Florante Guzon, shout out JMJ Avery, shout out Sir Cruz Avery, shout out Sir Brian Avery and his father Avery sa Bulacan, shout out Sir Sian, Ma'am Camille, Sir Erwin, Sir Hashtag Blue Mamba, Sir Michael Marchan, and si Kuya Paulo. Tapos ano pa ba, mga idols ko yun eh. Sino pa ba? Yun. And Sir JR, ang naging friend ko yesterday na na meron siyang breeder na Indian ringneck, tail, and albs. And shout out Sir Kit Ortigas. And hello guys, isa sa mga formulas na ginagamit ko is KPP formula. Subok na ng mga Mandaluyong na nag-iibon. And mabilis matunaw yun. Again, good for free flight. Kasi ako is more on free flight ako. Free flight ko yung mga pets. And syempre before free flight, lesson learned na dapat before ka mag-outdoor, dapat meron kang blind recall training, walk recall. So yun guys, so meron naman dun sa mga past vlogs ko, makikita nyo tips and how to train your parrot. Basta gano'n, nakalimutan yung specific or saktong title na ginawa ko. So guys, sana panoorin nyo to guys, yung mga videos na mga yesterday and today. So sana mag-enjoy kayo. Ipopost ko din to sa Facebook account. Kasi di ba pag may nagpa-load tayo sa Facebook, so pag pinindot mo yung mismong link, kakagatin sa YouTube na data. So ipopost ko nito sa Facebook account. So bye bye. Again, shout out to FP, and always remember, keep safe, be safe, God bless, Godspeed, Superman. Hashtag Brother Pros, hashtag Team Joga, Team Joseph Gabriel. Enjoy the video. And again, kapag nagustuhan mo, please press the subscribe button and press the notification bell para aware ka lagi sa pag nag-post ako. Bye-bye! Ay, hindi pala bye-bye. Enjoy the videos. I'm finally getting my African Grey. So this is it. Hi guys! Welcome to another vlog. Medyo madilim. So excited na ako for this day. So mamayang 11 PM daw i-update ako, and isang magandang good news ang darating sa loob ng bahay namin. Napaka-excited ko na dahil bukod sa nakita na ako nun, basta iba yung feeling ko eh. So iso-surprise ko na lang kayo. So kung ano ang darating dito sa bahay namin. So maaga pa. So alas 44 pa. Ayan. Tama ba? 35, 40. Oh, tama. 3:44 pa. So, masyado akong maaga nagising. So, excited kasi ako makita yun. So, kabay mo na. And, para sa buong araw na to, kasama nyo ako. I-vlog ko yung buong araw na to sa paghintay hanggang pagdating niya dito. Bye-bye! Guys, so galing ako sa San Juan, so biglang kinancel muna kasi nandito na daw yung ibon. So makikita kami sa EDSA. So umuwi muna ako sa bahay, kumuha ng carrier. So papunta na ako doon. Bye bye. So nandito na ako sa EDSA. So nag-shift lang kami kasi papunta to dito, hindi nag-shift tuloy, iba lang kami ng lanes kasi papunta tong TAF. So dito daan nila, so dito na mag-meet up. So excited na ako. So dala ko na yung carrier and yung pera dito, Diyos ko Lord. So malapit ako sa mataong lugar, tsaka may mga guard pa. Ever happens negative, magkita pa rin kami. I'm so excited guys.
Hi guys, hello again. Welcome to my vlog. Kapag bago ka sa aking channel, pwede mo i-press ang subscribe button and press the notification bell para aware ka pag nagpo-post ako. And very much thank you po kung pag ginawa niyo po yun. Pero kung gusto niyo na po manood for this vlog, okay lang naman din po. So today's vlog sa mga bago, so yung vlog kasi na to, naging continuation na kahapon nakuha yung Macaw. So today is another day kasi medyo busy sa ride. So kakawait ko lang din kumuha ko ng formula. So medyo gutom na rin sila. So last meal nila, last meal nila almost, 2 AM. Kasi wala na rin akong KT formula, so bumili pa ako ng KT formula. So ipapakita ko muna sa inyo yung mga aming baby. So sa likod namin yung Macaw. Hindi ko pa alam kung ano yung name. Tapos meron kami dito si Junior, isang African Grey, Indian ringneck na si Charlie. Dito sa lalagyanan si Abby, isang Sun Conure, at isang matured na Sun Conure na almost 9 months na si Trixie. So una muna, gagawin natin, magtitimpla tayo ng pagkain ng mga alaga natin. Asaan na yun? So ito yung ginagamit ko, guys, na pantimpla sa kanila. So sinabi ko sa akin ng shout out sa JMJ Aviary. Kung gusto niyo maghanap ng Sun Conure Indian ringneck, you can chat him. Hello Tito. Siya nagbigay sa akin ng gift na to. Thank you very much Tito, 3 ganito. So minsan natamad ako magpugas. Pero ngayon kasi labhan ng lahat o hinugasan ko. Pugasan. So natutunan ko, mas maganda talaga gamitin mo sa mga parrots mo, wag plastic. Kasi mo yung lumot. So pwede may bacteria, makakos ng pwede nilang ikamatay. So mas maganda talagang ceramic. Yun yung sabi sa akin Tito. Thank you Tito sa mga alam ko sa parrot is because of you din po. At saka isang shout out din po kay Tita Nora. Nakadalaw po ako sa aviary niya last week. I forgot. So ang ganda ng aviary niya. Hindi ko na na-vlog sa sobrang ganda na nakafocus ako. Pero babalik din ako doon kasi bibili na akong ibon. So nag-iisip pa ako kung when, saka kung ano yung schedules ko. So ito na, magtitimpla na tayo. So ang unang papakainin syempre si Junior. So ang story kasi bakit Junior yung napili yung name niya. Kunyari anak ko na siya. So pinangalan ko siyang Junior. Si Abby, kaya pangalan niya Sun Conure baby. Si Abby isang Sun Conure hand-feed na baby, tama. Kaya pangalan niya Abby, in short po of Abigail. Abigail, shout out Abigail, yung sabi niya surname. So pinangalan ko sa kanya yung parrot na si Abby namin na Sun Conure para lagi ko siyang maalala. So kasi long story, private, hindi pwedeng share din. Tapos ito na naman si Trixie. Shoutout kay Sir Keith Ortigas. Ang ginagamit namin formula, KKP formula. So sa kanya galing po si Trixie. And maganda yung deal, binigyan niya sa akin ng mura lang. And shoutout din kay Sir Michael Marchan. Kung saan nabili naman si Charlie, isang Indian ringneck namin. So tatakaw ng dakdak, gutom na rin sila. So paano ko magtimpla? Tansya ako tansya. Pero siguro magtatanong ko yung tamang timpla. Mami ko na. Pero paggamit ko yung KPP formula, gamit ko talaga. Ito ay 1/2 spoon, 7.5 ml. So times 4, 7, 14, 28, 29 ml yung ginagamit ko sa pag-KPP. So ulit, ang African Grey, ang papakain mo sa kanila is 50cc per meal. So 3 beses ka magpapakain. Wait lang, kukuha lang ko na mainit. Ay guys, 30 ml pala kasi 0.5. So 29, 7.5 times 4, 30 pala. Ano ba yan? Diyos ko. So ito na.
ito na yung pagkain. Pero masyado pa siyang matubig, so suscoop na naman natin ulit. Pagkatapos nito, kasing African Grey talking, ngayon yung Macaw talking din naman. So, ipapractice na natin sila na parang human na A, B, C, D, ganyan. Or yung mga songs ba? Twinkle, twinkle, yung ganyan. So, para eventually, pag dumating yung panahon, marunong na sila. Wait lang ah. So guys, ililipat ko muna yung camera dito na side. Yan. So, para makita nyo kung paano ako mag-hand feed. Yan. Wait lang. Tapos turo talaga sa akin, dapat meron yung ibon na grip para hindi sila ma-split legs. So this is Junior. Yan si Junior. So medyo gutom na yan. Junior, no? Junior. Grabe si Junior. Mahilig sa camera. Junior, huwag mo gasgasan yung lens. So si Junior, mga 2 months old na siya. Hala. So this is Junior. Hindi ko lang kita sa camera. Magpapakain tayo. Ito is 50cc. Tapos i-check mo kung walang bubble. So, yung ginagawa, pinipisil mo pataas. So, ganyan. Pupunas ko dito. Junior. Tapos, hawakan mo ganyan. Dapat laging subo mo kapag nakaharap sa yung ibon. Sa right side. Tapos, pakonti-konti. Tapos, sobrang arty ko. Ayoko na dudumihan yung ibon. So, punas agad kasi tumitigas yung formula sa kanila. Saan na ba yung tissue? Mama, saan yung mga tissue natin, ma? So, baka nagtataka kayo, hindi naman mahigpit yung hawak ko kanina para mag-guide lang siya. Tapos kasi nagjo-jerk sila kapag nagkumakain, naggumaganon. Ay, hindi pala kita. So, per meal talaga, ano siya, 50cc sa mga African Grey. Kasi yun yung turo sa akin sa nabilahan ko ng African Grey. So, meron na rin sa akin binigay na meal guide. Shout out po kay Sir Michael Marchan and kay Sir Sian, the Birdman Sian. You can subscribe also to his YouTube channel. Kay Ma'am Camille, may mga YouTube sila. Sir Erwin, shout out din. You can go to their YouTube channel as well. The reason kung bakit ako na-engganyo sa mga parrot majority is because of Kuya Paolo, and napanood ko po yung si African Grey na si Ligaya. Sana balang araw makita ko si Sir Mikey. So pag may budget na ulit tayo, i-DNA natin yung mga parrots para alam natin kung anong gender nila. Pero example, Junior tapos Grey, Junior pa rin name kasi yun yung in-imprint mo. Pero pwede mo rin naman mabago. Pero syempre ako yun kanya-kanyang ano mo naman yun kung paano ka. Yun kasi gusto ko talagang name Junior.
So yun, tapos na siya pakainin. So next na natin yung macaw. Excuse me, Junior. So, ito si Junior. So, this is... So, ito yung macaw. Wala pa siyang name. Pero sana, avatar. So, syempre, hindi naman pwede maglagay muna ng name. Kasi, sa akin lang naman part. Baka kasi yun yung ma-imprint nila. Na yun yung name nila. So, yung macaw naman, 100cc sila. So, again, yung syringe ko is 50cc. Which is nangangagat to. Nangangagat pa siya kasi hindi pa siya tame. So, tinuruan din ako ng nila Sir Michael Marchan, ng mga ideas. So, para bumait. Tapos ganun din, gutom na to. So, papakita ko muna kasi tumataas na siya. Ay, shit. Sorry, bud. So, kailangan mo rin sanayin yung mga, pag may baby ka talaga, so, medyo makulit pa sila, kailangan pa nila masanay o magamay yung tamang pagkagat. So, that's why hinahawakan mo din. Hindi man, normal lang yon. Lakas lang, ang lakas mahingi itong macaw. Hindi ko alam ah. So syempre hindi man basta baril agad ng piga agad ng, syempre parang tao din. Hindi agad pakainin mo isang buo. Junior! Huwag ka magalaw, Junior. Come here. So 50cc na. So kailangan pa ulit magpakain. Guys, sa pagpapalaga ng parrot, nakavary yan sa gastos kapag mas maliit to malaki. Yung macaw kasi, syempre mas mataas yung cc na kailangan mo i-meal sa kanila. Pag gumamit ka ng KT formula, around 3,000 plus yun.
or 3,000, depende kung saan ka makakabili, or 2,829. So, syempre, mas malaki yung amount na kailangan mo, mas mabilis maubos yung formula mo, so bibili ka. So, yun. Syempre, mag-alaga tayo, hindi dahil gusto lang natin i-pet, ituring natin silang family din natin. Shout out UFP family, shout out Sir Florante Guzon, and shout out sa mga UFP dyan, sa mga subscribers na UFP. Salamat po sa pagtulong din sa pag-subscribe. Sorry, medyo tahimik tayo kasi malakas yung force ng Macaw pag pumupush siya So, syempre, kailangan din natin, hindi naman natin sabayan, itansya din natin. Syempre, hindi natin siya pwedeng masaktan din. Tapos punas-punasan. Yung kasi napanood ko sa kay Sir Sian Shout out to Birdman Sian, napanood ko yung vlog mo. Kung paano mag-hand feed, talagang may meron ka pang sausawan ng tubig para sa spill dito. Tapos malinis ka talaga sir magpakain kasi kapag mas malinis yung ibon mo, mas healthy ibon mo. Gulat ako. So, yun guys. So, kasi pa pwede mag-shoutout. May shoutout din ako. Sino yun? Ay, lagi ko nakakalimutan yung shoutout yun. Oh my God. So, may nagpapa-shoutout din. Oh, may nag-birthday pala. Tapos, i-greet ko siya. So, mamaya, happy birthday ko. Ipapost ko din dito kasama sa vlog. Yung birthday niya. So, happy birthday din ako. Kasi nag-message siya kagabi, pagod na ako galing sa ride. Kung mapapanood yung hashtag GrabSuperman, nandun ako sa Paranaque. So, pakain ka rin, hindi agad diretso baril. Siyempre, magsispill talaga yon. Medyo matulis din yung pupo nila. So, mga nagtatanong, kailan ako nag-start mag-ibon? Nag-ibon na talaga ako dati African lovebirds, pero pet lang, hindi free flight. Kailan ako nag-start mag-free flight? September 2019, ang una kong parrot na free flight. Nagkaroon muna ako na sino yung pangalan? Yung si Delta, may kakatail. Nabili ko 3.5 hand feed sa Cartimar. Tapos yun, long story, cut na natin. Tapos bumili ako ng GCC na 5,000 na si Hunter. Tapos next naman, sila Echo. Tapos Sun Conures din. So, tapos na siya kumain. So, dadalhin mo na rin to. Buddy. Siyempre, hindi pa yung nagtatapos. Meron pa tayong papakainin na isang baby na Sun Conure. Isang baby Sun Conure. So, yung iba kasi nagtataka, sir, bakit iba green, iba sir yellow, ganon. So, kapag baby talaga sila, yung iba medyo green. So, eventually, kapag mas tatagal, so mag-iiba sila, magmamolting, so magpapalit ng feathers, matatanggal, tapos magiging dilaw. Nanibago ako kasi ang laki ng bibig ng Macaw So nanibago ako, biglang lumit yung bibig, yung hawakan pala ng ulo. Tapos ito, usually tinitraining ito na i-recall kasi lumilipad na tong baby namin na si Abby. So pwede nyo ipakita, i-post ko yung growth niya hanggang free flight siya, pero basta yun, so pwede na siyang ma-recall. From baby siya, from 1 week old, 1 to 2 weeks, 2 weeks, 1, ay basta. Ilalagay ko dun, ikaklaro ko, i-edit ko rin sa another video din yon. So, yung pagkalaki ng Sun Conure from hand feed to malaki na to recall, to outdoor recalls, to free flight. So, shout out din UFP Tarlac. So, dadalo po tayo dun kapag okay na.
And hello din po kay Tita Nora. Hi Tita Nora. And sino ba ulit? Hello po Sir JMJ Avery. So usually sila, napapakain ko kasi sa kanila 30cc sa Sun Conure. Pero minsan humihingi pa rin. So kapag feeling ko kaya pa, pinapakain ko naman Uy, tae. So, tumae si Abby. Diyos ko, Lord. Mami, may nag-chat pala yung isa kong ka-brother. Meron akong meeting sa 30. Mag-renew na sa lay minister. Sama ka? Magre-renew na. Renewal ba sa lay minister? Sama ka? Ano ba yung 30? Ano ngayon, ma? So, ano ngayon? Ano ngayon? Anong date ngayon? 28. 2 days. Thursday. Saturday. So, yun guys. Tapos na sila pakainin yung 3 naming baby na hand feed na mga parrot. So, next na ipapakita ko nyo si Trixie and Charlie. Si Charlie isang Indian ringneck. Shoutout kay Tita Christine. And isa naman si Charlie, si Trixie isang Sun Conure. Papakita ko sa inyo yung recall training. Pag maraming tatanong, kuya, paano ka ba mag-band na ibon? Yung band ko is kasama na rin sa recall. So, bye-bye muna guys.